Balik na mahal ang radio DJ na kaya kang tratuhin ng tama. Huy! Ako yun mahal, si DJ Kim Chino at syempre nagbabalik na rin tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa'yo kanina, ibibigay ko ang 3 main ingredients sa seryosong relasyon. Wow, talaga nga naman no. Para naman yung relasyon mo ngayon, kung pinalad ka man ngayon na magka-jowa ka, syempre bago-bago pa kayo, aba tumagal naman at kasi walang tumatagal sa'yo. Concern lang ako, kaya nga binibigay ko to mga pinagsasabi kong sangkap. Sabi ko kanina, unang sangkap sa seryosong relasyon ay ang commitment, 'di ba? Dapat isa lang, dapat marunong ka makontento. At pati yung partner mo, dapat marunong makontento, hindi yung kayo na nga, taken na nga kayo, may label nga kayo, nagtitikiman naman kayo ng iba. 'Di ba? Dapat marunong makontento kung ano lang yung pwedeng kainin, yun lang ang kakainin. Kayo lang magkakainan na, hindi na dapat umabot pa sa ibang tao. Ganun. At syempre mahal, ang pangalawang requirement naman para naman talaga or pangalawang sangkap ay talaga nga naman sa seryosong relasyon ay ano pa, resources. Particularly yung pera, doon na tayo sa practical. 'Di ba? Sabihan nyo na ako mukhang pera pero ang totoong buhay mahal kapag ikaw ay lalandi, kapag ikaw ay nasa relasyon, kailangan nyo ng pera. Totoo yan 'di ba? Hindi kayo mapapakain ng pagmamahal lang. Mahal po namin ang isa't isa, ang ending namatay sa gutom. Kaya kayo mahal kapag lalandi, kapag papasok sa relasyon, oo may commitment pero dapat meron ding pera. Kasi lahat ng bagay ngayon kailangan na ng pera. Totoo lang, 'di ba? Kaya yung mga nagsasabi na 500 pesos kasya na sa Noche Buena, ay nako, pang check-in pa lang kulang na 'yan. 'Di ba? Hindi, kidding aside, no? Pero dapat talaga kung papasok kayo sa relasyon, dapat financially stable kayong dalawa. Technically, ang pagmamahal, ang feelings, ang loyalty ay hindi makakapagbayad ng bills. 'Di ba? Kahit gaano kayo ka-sweet sa isa, kung wala kayong pambayad ng kuryente, wala kayong pangkain, ang ending pareho kayong galit sa isa't isa at mainitin ang ulo. Kumbaga, para bang madali kang mabugnot, 'di ba? Yung mga ganun. Also mahal, pera is stability when it comes on relationship. At syempre gusto mo lang din naman na hindi nyo pa mapag-awayan ang pera. So most of the time, and if ever you are going to commit on a relationship, make sure meron kayo dalawang source of income. Mahirap pag-awayan ang pera. Mahirap pag-awayan ang utang, 'di ba? Kaya make sure talaga nga namang ikaw ay may pera at lover boy, di ba? Lover boy katulad ng isang Grab driver natin na si John Aninon. O, di ba? Isa yan sa mga lover boy na talaga nga namang kumakayod para merong pera sa kanyang pamilya. Kaso ang problema dyan at ang tanong dyan, ilan ang pamilya mo? Huy! Maraming salamat sa pakikinig at ingat ka. Anyway, mabalik tayo, no? Dapat meron kayong pera para may pambembangan. Di ba? Ang dami na kayang tools ang kailangan kapag sexy time. Uy! Ano ba yung mga tools na yun? Siyempre yung mga, yung mga pampasarap. Pampasarap? Hindi, pampasarap ng tulog, di ba? Siyempre, kailangan mo rin ng comfortable na kumot, na unan, na pampadulas. Anyway, in other term, dapat kapag lalandi, responsibly with resources. Meron pa ako isa mahal, hanggang 9 PM pa ako dito. At syempre, tutok ka lang kay Kim Chino at dito sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!